Luiz Yuzof, yung Maria. Ito naman ang bubuksan natin. Isang PPE. Tatlong piraso to. Isang magenta, fuchsia pink, sa kulay green, sa light blue. Para safe tayo pag lumbas. Bukas ko pa ito matatay kasi bukas may therapy tayo. Wow! Ganda! Taran! Isang green. May hat siya, may hat. Isang fuchsia pink. Wow! Ganda! Ganda! Saka isang light blue. Wow! Maganda rin siya. Ano kaya una kong bubuksan bukas? Susutin. Baka light blue muna, no? Green muna. Para maganda. Meron siyang kasamang parang blue maganda. Ay, green mo na. Yan natin ito. Para naman ito. Ang ganda talaga. Masarap. Malambot. Wow! Makeup. Makeup. Saka PPE gown. Mas maganda kasi ang gown. Mas ma-decente sa tingnan. Saka madali siyang suotin. Isa doon sa bunny suit. So, bukas, tingnan natin kung maganda suotin ito bukas. Bukas ko papakita sa inyo. Salamat! See ya! See you later! Bye-bye!